Muling i-inspeksyonin ng Sangguniang Palalawigan sa pangunguna ni Vice Governor Joseph Escutia ang inirereklamong dumaraming bilang ng mga fish pens sa Barangay Cagtalabas, Santa Elena upang malaman ang tunay na sitwasyon ng nabanggit na katubigan na sakop ng nabanggit na munisipalidad. Ito ang napagkasunduan ng Sangguniang Palalawigan matapos humarap sa sesyon ang mga kinatawan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, Office of the Provincial Agriculturist at mga opisyal ng Barangay Plaridel, Santa Elena. Subalit hindi naman dumating ang mga barangay officials ng Barangay Cagtalaba at mga kinatawan mula sa lokal na pamahalaan ng Santa Elena. Ayon kay Vice Governor Escutia, sa gagawing pagpapatuloy na investigasyon, iimbitahan na rin ang iba pang mga kinaukulang tanggapan ng pamahalaan kagaya ng Department of Environment and Natural Resources upang makapagbigay linaw hinggil sa posibleng negatibong epekto ng pagdami ng mga fish pens sa katubigan. Gayon din ang mga tanggapan sa ilalim ng lokal na pamahalaan ng Santa Elena, partikular ang Municipal Agricultural Office at Municipal Assessor sapagkat alinsunod sa tinatadhana ng Republic Act 7160, sila ang direktang nakakasakop sa pangangasiwa ng nabanggit na mga fish pens. Gayunman, nilinaw ni Vice Governor Escutia na hindi tutol ang Sangguniang Palalawigan sa pagtatayo ng fish pen sapagkat ito ay nakakapagbigay ng hanap buhay sa mga mamayan, subalit kinakailangan na ma-regulate o matiyak na maayos ang pagtatayo ng naturang mga fish pens sa katubigan sa Santa Elena. Talaga natin ay ma-regulate ba? May tama lang para hindi naman na baka over-use na tayo doon sa area. Para ito kasi contributor ito sa pagkakaroon ng hanap buhay ng ating mga mamayan. Kaya nga okay naman tayo dito. Kaya nga, siyempre, we really have to protect this area para pakinabangan ng mas matagal na panahon. Nais din ng Sangguniang Palalawigan na makinabang din sa nabanggit na kabuhayan sa karagatan ng mga mamayan ng lalawigan sa harap ng mga ulat na ang nasabing fish pens ay pag-aari ng mga negosyanteng hindi taga Camarines Norte. Iminungkahi naman ni Vocal Winnie Balseoco, chairman ng Sangguniang Palalawigan Committee on Agriculture, na magsagawa ng pagsusuri sa kalidad ng tubig sa ilalim ng karagatan ang mga nabanggit na lugar at nais din niyang matukoy ang mga boundaries sa nabanggit na anyong tubig para matiyak kung anong barangay ang nakakasakop sa naturang katubigan. Para mabigyan po natin muna ng action initially, ay magkaroon po tayo ng underwater testing. So sa malapit po ng mga fish pen para malaman po natin kung nalalasong pa talaga yung mga kaya hindi na nakakarating isda dito sa malapit po sa pangpanin kung nangyari yung gano'n na from Cagtalaba, it goes to Barangay Plaridel. Hindi natin kaya pinatatawag po natin yung assessor. Samantala, nabunyag din sa naturang sesyon na hindi nakonsulta o walang rekomendasyon ang Fisheries and Aquatic Resource Management Council ng Santa Elena sa ipinasang ordinansa na may kaugnayan sa operasyon ng mga fish pen sa nabanggit ng munisipalidad. Ang donation, kaya kailangan ng donation ng municipal bayan para iligay mo kung ano ang mga fishing operation sa bawat lugar. Dito po hinahit lang nila. Pero hindi reflected kung ano mga fishing na dapat ilagay sa bawat zona. Pangalawa, hindi rin po nag-reflect yung endorsement ng council, yung Fishery and Aquatic Resources Management Council na dapat sila magre-recommenda. Ibig sabihin, mula sa hanay na maliliit na sektor ng mga isda, yung farm fish, sila magbibigay ng reglamento para tanggapin ng local government. Para sa totoo, Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCN, Bicol.